Si Brian yun ah. Brian! Anak, Ma, ano ginagawa niyo dito? napadaan lang ako. May pinuntahan lang kasi ako malapit dito. Ma. Si Rysel po. Rysel, mama ko. Kamusta po kayo? Rysel, ang ganda naman ng pangalan mo. Bagay sa'yo. Salamat po, tita. Tita Mitch na lang. Saan ko na ba nakita itong batang to? Siya yung kasama ni Masong kanina. Hindi kaya anak niyang batang to? Rysel, di ba may pupuntahan pa tayo? Hindi naman tayo nagmamadali, Brian, di ba? Saan bang lakad nyo? Sasamahan ko daw po si Brian, tita. May bibilhin lang daw po siya. Ganun ba? Opo ma. Tara na Rysel, baka may pupuntahan pa kasi si mama eh. O sige, mag-iingat na lang kayo sa pupuntahan nyo. Sige po ma, alis na po kami. Sige po, tita. Sige.